Good morning, guys. Day 2. Meron tayong chef. Ah? Meron siyang pa-bacon with honey. Tsaka pa-egg. Social naman ang ano eh. Pa-egglog. Tapos may pa-movie din siya. Ganyan ang ginagawa ko. Ikaw? Korean ka, di ba? Morning, Manay. Morning! Ito, oh. Ang bacon. Tapos may mga bread tayo dito. Nail. Yung mga bata nandun nagising na, yung mga mama hindi pa. Tulog pa sila? Tulog pa. Ano oras na natulog? Dalawa na. 1:30. Binibilit mo ba ang mga ano mo? Halimbawa, na-upload mo na siya, binibilit mo ba? No, dinidit ko dito. Hindi. Di ba Saan? memory mo sa... MacBook? Oo. Noon, dinidelete ko. Pero bumili ako ng ano, hard drive. Ilang terabyte? 2. Sa akin puno na yung photo guys. Kailan ka ba nag-start? Ano ka dyan? Yummers. Cherry tomatoes. Sunny side up. Danny boy. Ate. Daddy made this ate. Really good breakfast. Making eggs. Is it? You're good now. Good at cooking eggs, ha? Eggs lang. How about bacon, ate? I have bacon. Yeah, Daddy made that. I like the bacon. We're making coffee guys. Edible. Wala. Pero since Tama na yung akin. wala silang tubig dito guys. At ang social ang tubig nila, milk ang tubig namin. So hindi kami magtutubig sa coffee. And then what you're gonna put after milk? Okay, after milk, Si Manay. Sorry, we'll ma'am. get the white chocolate mocha. And then mix it with Swiss mochaccino. Sweet. Because this one is a bit dark. Yeah. And I want my coffee to be dark, like me. Oh, I'm not that dark. And then this white chocolate just to kind of blend and balance the flavor. No, batay. You know? Dahil pwede na tayo may You know? kitchen rolls. Buang yun, Coffee lang, buhay. kitchen rolls na dahil. Ah. Pwede naman pwede yan. Good morning guys, sira po ang aking Oo, camera. wala pa po siyang good morning. Dahil, so pwede initin Mamaya na po. Mamaya Sige. Sige. Problema ko sa dad. Ang aking moment to eh, di ba? Sige, ilang minutes? Ilang minutes tayo? One muna, one. Ito? 1 minute. One second. Cut on vlog. Oo, ay, vlog na vlog, oy. Loko sa'yo, oy. 1 second. Init na init yung ano natin yan, milk. Kala ko kasi itik. Yeah. Sige guys, ready na yung ating milk. Danny, do you want coffee? Yes? Please. No? Ano na siya dahil? Hindi na siya naku-coffee. What Oh, I think that's whole yogurt, right? okay. Now we'll clean that. Ano nilagay mo? Isa Saan lang? tayo pupunta, Day? Kasi Hindi ko wala alam. ko sa, nung nag-meeting kayo, saan tayo pupunta? Sa ano daw kasi? Blue Lake? Gusto mo punta Blue Lake? O sige, punta tayo Blue Lake. Punta kami Blue Lake, guys. Mamaya. Magdadrive siya. Ayoko nga eh. Kaya mo yan, kaya mo yan. Sunod tayo kay Manay. Eh, kung may car seat lang ako, sige, ilagay mo yung car seat sa akin. Wala kaming car seat. Car seat, uy. Ibalhin na to. Kaya nga. Yun na lang sa iyo. O, ikaw na. Ang bag, Ano yung nilagay mo dito? Yan, dalawa. Dalawa na? Isa nito, isa nito? Wala pa na ano. Wala pang Sabi mo, ganyan? ayaw mo ng white. Ako lang naman nag-cheese. Lagay ako ng white konti. Ayan na, nagugas na rin. Wow, ito, man! Look at that, oh, man! Okay, tignan mo. Minsan lang yan. Kasi di ba si Dan palagi naguhugas? Naguhugas siya. Kaya, Galing kay Manay naman. kasi. guys, kinakasan ni Mark si Grace kasi nasa kusina siya, oh. Hindi daw ito nabuga sa kanila. Hindi daw, oh. Ngayon lang, May ano yan siya, may dishwasher robot. robot. Hindi. Inugasan din naman yung iba. Yung hindi na dishwasher. Di ba may dishwasher ka? Ay, yung... Meron, ito pero ba? yung mga ganito, inugasan pa din nila. Oo, syempre. Oo, yung So, mga plato lang yung nilalagay sa ano. So, nakuhugas pa rin siya. Kinakarir.
Okay. Nasa talaga ni Mark. Nagugas kaya ako sa bahay. Kagabi si Dan din nagugas kagabi guys. As in. Tapos, Alam mo naman, ikaw na lang lahat. Ang bait ng mga bisita ko kaya Ganun yan, pag nagpapatulog ka dito, kailangan nagpapaano ka, nagpapaganyan ka. ayoko yan. Kasi gusto ko Ay. ano. Malas pag hindi, pag nagpapatulog, malas yan. Bukas ako naman ulan. May sinasabi si Mark. Oh. Ano sinasabi mo, Mark? Malas yan pag ano, pag nagpapatulog ka sa bahay mo. Kailangan, okay lang magpahugas Pahugasin ko ka. sila? Pahugasin ko para Malas mga pag bisita ko hindi. guys, sabi ni Mark. Pag hindi natutulog, pag hindi matulog dito, huwag mo papahugasin. Agree ba kayo doon guys? Ganyan. May na ano? Kuya, hindi ko rin alam. Ay, no, old people's, Saying. saying. Hindi ako naniniwala sa mga ganyan. Hindi man ako maniwala dyan. Ang alam ko lang yung pag ano ba yun? Ay, sorry, ano ko. Binablog ka ni Mark Dai. Ayan na, tapos na? Okay lang, camera ko sige naman na. yan. May-edit ko yan. Oh, may edit niya naman yan. Oh. Huwag mo i-edit, huwag mo i-edit, huwag mo i-edit. Masarap to guys. Ano siya? Healthy. Ito yung itsura niya, oh. Papatry sa akin ni Manay yung iba-ibang flavor. Thank you! Thank you, Manay. Ano favorite flavor mo? Ito pa. Hala, ang dami naman. Ang bata. Alaga? Mahal to? Roast potato. Oh, yum. Kain tayo niyan. Bihisa natin si Holly. Hindi kami naligo, guys. Kami ni Love. Maya na kami maligo kasi magbe-beach pa kami. Magbe-beach kami tapos after beach. Oh, yeah. Oh, you took it off, ate. Good job. Bihisa natin tong batang to. Bihisa natin to. Hi. Are you going to the beach? That's a fish. Is it a fish? When we get home, we're gonna get presents. Going to a swimsuit. Guys, alis yung boys. Magfi-fishing sila. Alis na ako, may one pa ako. Bye, Mark! Bye! Mag-ano sila, guys? Magfi-fishing sila. Ang saya. Enjoy, Mark! Sama ko na lang kaya si Mark. Uy, wag. Uy, magbibili. Baka maano pa. Wag na, mag-enjoy kayo. Go! Lock mo dito, guys. Bye! Minove lang ni Dan yung sasakyan para makalabas ako ng ayos. Wala pa ay. Babalik pa yun. Yum! Guys, ito yung ating lunch. Ang sarap. Ano ba tawag dito? Hindi ko alam. Sa Bicol yan. Yan ang laging linuluto ni Papa. Pero hindi ko talaga alam ang tawag. Basta spicy. Masarap siya, guys. Spicy siya. Basta masarap. Masarap yung sauce. Ay, nako. Kakain kami before kami umalis. Yung boys, magfi-fishing sila. Kami, pupunta kami ng Valley Lake, tapos beach. Blue Lake, tapos beach. Valley Lake and Blue Lake. Okay. Yeah. Nag-ano lang ako, nag-eyebrows. Yun lang. Tapos, hala, ikaw man, Nay. Ready ka na? Mag-ano lang ako. Magsa-sunscreen? Mag-sunscreen lang. Ako din. Oo, maganda. Kain na kami, guys. Ewan ko sa dalawa. Uy, nag-OOTD pa. Kaming ni Kat, wala na. Kain na tayo. Kain. Ito yung squid na niluto ni Manay. Pero si Manay at saka si Lovely, nag-OOTD pa silang dalawa. Ewan ko. Ay, ito, Day. Nag-vlog ka? Ininit ko yung ni Manay rice. Dito ka nga sa vlog ko. Tingnan nyo yan, guys. Nag-OOTD, nagpa-fashion show. Pak! Bahala siya. OOTD sila. Kukain na ako eh. Oh! Pak! Maganda man ay! Sexy mo! Oh! Wala po yan, anak. Oh! Wala po yan, anak. Oh! Pak! Paano pa mag-boarding? Oh, ang ganda man ay! Ang sexy! May 3 anak yan. Tingnan nyo naman. Oh! Nasa na si Lovely? Uy, wala ako. Iba-background ko naman to. Ay, background music ba? Punta kami ng Valley Lake. Valley Lake, Blue Lake, and then Beach. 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 Abay, Ayan si guys. Kat and Race. Ayan. Nagpa-practice po siya. Ayan. Tapos itong ulam namin. Yung Hi. Saan ako nakatingin, guys? Doon. Doon na yan. Hintay mo lang kami, guys. Time check is... May ganun pa. Nagka-time check ka na eh. Minsan. Minsan lang. Sobrang... Hala. Huwag yung ginawa mo, Dad. Baka nasasaktan yan. Mag-order ako dyan sa misguided na yan.
Oh, maganda Ang dun. ganda sa I love that. Tapos yung return pa. Sarap. Oo nga eh. Sabi ko. Kasi may natira pa isang bago na ano sa akin. Na nursing bra. Sa bahay. Ay, nako, Day. Ilang beses mo na sinabi yun, Day. Hala! Ulit-ulit? Di naman nalala. Parang vice lang. Hindi para ano, Vice para yung Ganda vice lang mo. Cosmetics. Pero totoo na kita. Bakit? Sabi ko kasi sa kanya, ibibigay ko sa kanya. Dito ka! Dito. Mauna si Manay Chona, tapos sunod si Love, tapos ako. Dala-dala ko yung car ni ano. Baby V! It's alright! It's alright, Baba! Dala-dala ko yung car nila Kat kasi walang car seat dun sa sasakyan namin. Tapos kung ano ko ilipat-lipat pa, mahirap na. Baby V, it's alright! Baba! It's fine, I'm here! I'm here, Baba! Ready ka na, Day? Si ano? Ha? Okay lang! Vlog, vlogception! Hello! Nandito na kami guys sa Valley Lake tayo, no? Valley Lake. Sama ang mga kiddos. Yan. Si Baby V tulog, so ilalagay ni Kat sa pram para hindi magising. Ang ganda, ang fresh, mahangin. As long as nasa shade ka, mahangin, maganda. Ganda na OOTD mo man ay. As in, perfect yung ano mo, yung maganda. Tapos si Love may pa-OTD din. Ayun na. Picture tayo. May playground doon, nandun ang mga bata. Nag-ano ka? Vlog ka? Mamaya, mag-picture muna tayo. Sige. Hi. Hello guys. Inom kami ng juice box. Ang init, besh. Ay, wala ka. Ayun yung isa, oh. Ala ko, akin yun. Ito, oh. Thank you, Day. Wala na? Wala ka na. Wala ka na sa'yo. Uhawin ka dyan, bahala. Day, bakit sa mo si Veronica? Hi, guys. Inom tayo. Sobrang init. Grabe talaga, ay. Tanggalin niya. Grabe talaga. Dito kami sa park. Dito yung mga bata, oh. Did you guys have fun? Yeah? Usog lang. In the picture. Yes, like that. Next destination guys, punta kami ng Blue Lake. Tapos after nun, punta kami ng beach. Sobrang init, grabe. Kanina, paganda pa tayo ng weather. Ngayon, wala na. Sakit-sakit na sa katawan. Baby V. Good mood siya ngayon. Baby V. Ay, init, grabe. Nandito na kami guys. Hala, Day. Tingnan mo yun, Day. Tingnan mo to. Ganda. Wow. Nandito kami guys. Nakapark na kami. Pero ito yung view namin from the car. Oh, okay na hindi lumabas kasi yung init. Grabe. Sika. Ang ganda kasi ng video. Ang init sa labas. Vlogger life. Sobrang init. Tingnan mo si Manay. Dito na. Hala, ang ganda ng view dyan. Oh my gosh, wait. Manay, ang ganda picture dyan. As in. Ang layo ng parking. Ang layo ng car. Ang ganda dito. Picture Manay kasi ang ganda talaga ng view. Tingnan nyo to guys. Oh my gosh. Tingnan nyo guys. Ang ganda ng view. Grabe. Tingnan nyo. Nice. Yung aking skin, napaka-tan na po. Pero okay lang yan. Ice cream guys. Sobrang sarap. Sabi niya, nahuli na siya ng shark. Yung mga boys guys, nag-fishing. Si Mark, si Neil, si Dan, at saka si John. Fishing sila. So sana may huli sila no pag uwi nila para hindi naman medyo nakakahiya na slide. Pag uwi, wala kaming huli. Ang saya siguro din no kapag nauwi sila, mayroon silang huli. Mayroon yan, nandun si John eh. Lalo na kay Mark. First time ata ni Mark yung mag-fishing. Talaga? Hindi naman daw kasi nag-aas. Kasi kapag umuwi sila na walang huli, parang bad mood ata or parang bored, disappointed. Pero after nito, punta kami ng bahay ni Manay, kuha ng drinks, tapos punta kami sa beach. Hala, uy, sana wag muna silang umandar, bahala sila. Hindi ako makapag-drive isang kamay. Baka hindi naman ata sila. Tingnan nyo ito guys. Very foggy.
Tapos malamig siya. Tingnan mo nga, Day. Ang init naman. Ang puti ng kanilang ano. blue Parang si Baby V lang yung sand nila. Ang puti. May mga nagsiswimming. Tapos dito malamig na. Hindi na talaga. Naku-confuse na talaga yung katawan ko sa mga ano nito. Mga gamat sa... Hindi alam ng aking sistema kung magtatouch siya or... model. May jet ski sila daw. May pa-jet ski sila. Sayang. Hindi atin yan. Sayang, pagi. Sayang, foggy. Pwede naman. Nandito na kami sa beach, guys. I'm not sure kung maririnig niyo ako na maayos kasi very windy. Bati kayo si Kat at si Baby V. Meron kami mga tent na naka-ready na. Yung mga bata nandito na. Maganda siya, guys. Hindi siya ganun kainit. Very windy nga lang niya. Dito na sila. Hala si Holly na picture-picture. Yan. Alo, sana pala nagdala ako ng ano. Day, sana pala nagdala talaga ako ng swimsuit. Ang ganda mag-picture dito, Day. Yung higa-higa. Ganda ng sand, oh. Ang ganda. Grabe. Dito na yung boys, guys. Pak! Pak! Did you enjoy fishing? What did you catch? We all caught little fish, but they weren't big enough. So we can't even put them in the aquarium? Big enough for the aquarium. That's alright. Who's that? Is that Daddy? That's Chucky. Is that Daddy? Call me Chuck. Chuck! Dito na yung ano namin, guys, dinner. Doon sila nag-order. Doon. Kasi gusto niya mag-fish and chips. Gusto niya pagpahingahin si Manay muna ng pagluluto ng isang araw. So yeah. What did you get me, babe? What did you get for me? Here's some fish. In here? Thank you, babe. What did you get? Hang on, Baba. Dito na si Neil, guys. Kanina. Uwi na. Busog na si Kat. Tapos siya kumain. Ngayon pa si Neil dumating. Do you have fork? Oh, lang fork, Day. Ay. Ano naman to? Uy, kuchili. I only got one. Yan yung order niya, fish and chips. Yan, chips. Ay, ito pa. Guys, ito na. Anong oras na? Magti-10 na, guys. 15 minutes to 10. Inom kami ng wine. Ano na ba tong ano natin? Gabi-gabi na lang umiinom. Ganyan. Masarap eh. Ito masarap. Yung kagabi parang suka eh. Ito, Banrock. Passion fruit kasi yun, guys. Hindi Fruit kasi alam yung fusion. mamamahal. Masarap daw, sabi ni Kat. Hindi ko pa siya na-try. Ito sila din. Ang alam nyo lang kasi mangga. Ano? Passion fruit sa Philippines? Sino ang... Ikaw. Sinabihan mo na. Hindi si Kate. Ano sinabi mo? Wala. Hindi Oo, daw masarap yung masarap yung passion fruit. Passion fruit, no? Yung kahapon. Pomegranate naman yun. Ayun na nga. Hindi ko siya kilala talaga. Sorry. Ayun mo ko yung may Buti day, pumunta ka nung meet and greet. Kung hindi ka pumunta, hindi ka Tayo na magkakaibigan. At saka, Nag-usap kami, guys. Diba? Nagre-reminisce kami ng mga memories. Alam mo, Day. Si Manay wala siya. Hindi siya kasali. Diba? Nandun lang siya. Hi, guys. Upo ka na dito, Manay. Asa na yan? Kung paano kami nagkakilala. Ang golden question ng mga tao. $1 million. Ang $1 million question daw. Paano kami nagkakilala? Nakikita si Race? Ano ba yan sa'yo? Nakikita siling.
Ano ba yung ano mo? Paset up mo. Nakahangad naman yung camera mo. Yan, Dito yan, ka yan. manay. Saan ako dahil? Dito ka nila kasi ikaw yung Doon ka sa ano. Ano ka, Madre de Pamilya? O di umusog ka dun, Day, para makita naman tayo sa vlog, Day. Nandito na tayo. Pag ganun. Pag ganun tayo, pag ganun. Dito ka dahil. Oo nga, plano namin guys, mag-stargazing. Ewan, wala ng star. Umuwi ng mga star. Hindi pa rin kami lumalabas. Sila sa pa-snake me. Sabi ko, baka may snake dyan sa labas. Uy, mag-stargazing tayo. Higa-higa tayo sa ano, grass. Baba, come here. Come here. Pwede. Dito ka. Dito ka, baba. Tita, o papa. Come here. Halik. Give me halik. Pulutan natin po. Halik. Halik muna. Yung papa, lala. Hello, wait. Dahil may camera. Kaninang sweet-sweet mo. Halik. Halik, tita. Oh, halik, tita. Halik. Ang dami-dami ng vlog natin. Ang dami ko ng vlog din dahil dito sa Magcambio. Dahil wala kasi akong ano. Ay, alam niyo ba guys? Si Mark at saka si Dan umalis. Gabi na umalis, Nag-romance nag-drive. sila. Nag-drive, magdadrive daw sila. Totoo? Yung kung saan sila pupunta. Sa ano, Manay? Sa jetty sila punta? Oo, sa jetty. Magtingin Sige, ang saya ninyo. Kayo lang talaga kasali. Nandun naman, oh. Meron pala. Sa isa yun, hindi ako kasama. Kasi, ay, layo mo kasi. Kailangan natin ay na-pay 360. Sarado, ano mo. Ako gagawa naman para magaling ako yung... Sige. $45. Guys. Sa bag. $45? Pakita nga. Saan? Bagpi sa Taytay. Ay, char, oh. One. May bulsa siya, guys. Ay, bongga yan. Ganyan. Oh, kanta. Oh. Pasok mga suki. Tapos, Aray, oh, bongga. Ano masasabi mo Tapos doon? ito, Ba- oh. Alam mo yan. Itong sarap ng texture. Hindi ko kanta ba kayo? Ay, oo. Hala, oo nga, ang soft. Di ba? I like Pili na that. kayo, oh. Yung pinakamaliit yung akin. Oh, hindi ko. Yung pinakamaliit. Murag buang. Natatakot sila guys kasi may multo daw. Meron silang kukunin doon. Nagsa-story time kasi kami ng mga multo. Hala, love, ano yan? Ano man? Joke lang naman. Ay, walang multo dito. Uy, over. Ala, tingnan mo nga to. Bisag, ang liwanag-liwanag. Naka-flashlight yung dalawa. Iwan ko sa... Saan ba yan? Hala, ang lapit lang. Nabuang. Ang lapit lang. Huwag na tayo pumasok, ha? Ano, Day? Ay, okay. Kayo. Kidding. Huwag na tayo. Sige na, sige na. Sige lang. Day, may ano? Boy, huwag niyong iwanan, baka malaki tayo. Day, umayos na. Bilisan mo na Sige na. Madali, Day. Sino yun? Grace, oh, Grace. Sige, ako maghawak. Kunin mo yung isda. Saan ba yung isda? Uy! Kunin mo na lang lahat. Para hindi na tayo bumalik. Uy, halika, uy. Day, Saan ba? ikaw maghawak Yan? ng ulo. Ulo. Ilan? Hello. Sobrang lamig. Kunin mo na lang lahat. Oh, dali na, oh. Tumulong ka kasi. Kunin mo na, bitbitin mo na yan. Ito lahat? Dali. Hello. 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 Ayaw niya pa iwan. Ilak. Natatakot ka din, Manay. Sige na, ilak mo na. Hala, parang mga buang. Sino yung nasa likod niyo? Yung Alam mo, hindi. Ay, wala, bahala kayo dyan. Ano? Mga buang ay. Si Holy, kawawa lang. Hala, si Holy. Okay ka lang, Mark? Ito, nakuha na namin lahat. Natutulog na ako. Anong oras na? Alay, malapit na mag 1:40. Itong dalawang to ayaw. Good night. Ayaw pa matulog.
Kahapon, 1:30 kami natapos. Sige, live na. Dala- upload eh. Ha? Live na. Manood ako. Sabay, buang gini siya eh. Meron akong regalo galing kay Manay, galing po Taytay. Salamat, Nanay. Close ko na yung vlog, guys. Don't forget the big too. Alis na ako, guys. Bahala kayo kung magbigod. Bye, guys. Salamat, guys, for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Parang tanga yung isa. Bye.